Diyo magpagasta pa. Okay. Naglimo. Yung pangaliguan. Insert card. Do not remove kan. Okay, remove card. Tapos pindutan mo yung kahit na ano, regular. Plus or V power. Regular kami eh. No. Pinindot mo yung regular lab. Okay. Tapos always full tank mo dyan. Tsaka magkano yung gas ngayon eh? 3.05. Makamalkan siya. Magkano yung gas tangin eh? Almost. Kaya niya. Ala na yung laman yung kaya kaming kaya. Siguro mga 30 eh nito. 30? Mga 34. Tapos, steamy mong makanyan. Pabrand mo. Tok nangyari po, tang full tank niya.